Mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. Once again, it is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. And you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio, keeping the comedy straight up hanggang alas 9 ng gabi. Siyempre, kasama pa rin po ang Riding in Tag Team. Pinangungunahan po yan, ala ng iba pa, kundi si Tang Henyo. Hindi na tender pero Jose pa rin. Saka gahuro-huro. Siyempre, kasama din po ang prodigy ni Tang Henyo. Wala na pong iba pa. Trending na trending at viral na viral po ang aking ulo. Ako po si Diego Bandido. Pag may buhok. Tama ka, Manong. Hindi ako yan. No. Isa yang impostor. Kung merong nagpapakilalang Diego Bandido na may buhok, hindi ako yan. Ay, siyempre, kasama din natin yung apaka-cute na apo ni Tang Henyo. Walang iba kundi si Duday. Duday, may babatiin ka, Duday! Ay, Duday. Lumapit ka nga dito. O sige, batiin mo na kung gusto mong batiin. Hello po, Tangenyo, Lolo Tangenyo, tsaka Uncle Diego Bandido. At sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, maraming salamat po. At siyempre, sa lahat ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin, I love you all po! Ang cute-cute talaga ni Duday. Parang Duday, parang may gusto na mag-adapt sa'yo. Ay, naku mga kabisyo, eto na! Hindi na natin ito patatagalin. Eto na po! Pag-usapan na natin to! 79 anyos na lola. Nakapunta na daw sa lahat ng bansa sa mundo. Napuntahan niya na ang ika-193 country niya. Wow! Nag-start daw siya nung kanyang global escapade way back nung 23 years old pa lang siya. At isa sa pinaka-memorable trip niya ay ang Dubai na kung saan nag-skydive siya sa edad na 77 years old. Oh no! Tang, logican na natin to, Tang. Ay, sige. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, malamang marami po sa atin ang mapapasabi na sana all. Diba? Pero ang tanong, bakit may mga taong nagkakaroon ng mga ganitong pagnanasa na maikot yung buong mundo? Ano ba yung nagtutulak sa kanila? Well, mga kabisyo, ganito po yan. The desire to roam around the world, often referred na tinatawag po nating wanderlust. Ibig sabihin po, kalibugan. Diba? It is a complex and multi-phase phenomenon driven by various factors. Marami pong mga dahilan yan. Unang-una po dyan, syempre yung adventure and excitement. Para po sa iba, yung thrill ng adventure at excitement sa mga hindi nila alam na lugar are strong motivators. Ang pag-travel po kasi ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mga bagong thrilling experience mula sa pag-akyat ng bundok hanggang sa pagtikim ng mga exotic na pagkain. Diba? Pangalawang dahilan, isa pa pong dahilan, escape and relaxation. Kasi ang pag-travel po ay nagpo-provide po ito to escape from the routine and stress of daily life. Meron po akong kakilala. Mainit-init pa. Ha? Hindi ko lang babanggatin kung sino siya. Sana po sila? Mapa-beach, mapa-mountain. Yun po ang nagre-rejuvenate sa kanila. Well, so kung titingnan po natin ganitong klaseng desire, are all self-centered.
Sarili mo lang yung iniisip mo for personal pleasure and desire. At siyempre, dalating po ang araw na mawawala ka na dito sa mundong ibabaw. Mawawala na rin. Kaya mas maganda pa rin na kung magta-travel ka for mission purposes, for humanitarian or church mission. O, diba? And I thank you!